Alright guys, so ngayon may nakita kami ditong baybayin sa karagatan. Nasa gitna lang. So ibig sabihin talagang yung tubig dito sa ganitong oras mababaw pa. Ayun, halos nasa gitna kami. Don't wanna sleep tonight at all. Just wanna watch them stars fall. With you, don't wanna try to make up dreams just to be seen. I wanna lay here beside you, all quiet. Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell her goodbye. Oh, it's not what we see, it's what we choose to be. High grass and bare feet. Oh, but you each second is a treat. I keep my balance next to you. It's true. Nowadays there's nothing I wouldn't do for you. Fire breath and open sky. It's not. Alright guys, so ngayon may nakita kami ditong baybayin sa karagatan. Nasa gitna lang. So ibig sabihin talagang yung tubig dito sa ganitong oras mababaw pa. Ayun, halos nasa gitna kami. Ayun, first time ko to. Ayun, so sabi ko nga sa mga kaibigan ko, pwede kami ditong mag overnight challenge. So dito kayo mag-i-stay, dito kayo maglalagay ng tent. Tapos pag inabot kami ng tubig dito, pag mag-high tide na, magpapasundo na kami. Ayun, oh. Grabe, ang lambot ng dinadaanan namin, oh. Dito pwede ka maglangoy. Pero mamaya-maya, hindi ko alam kung anong oras to mawawala. Layo hanggang doon, So ibig sabihin mababaw ang tubig ngayon. Kasi pagdaan namin dito kahapon, wala to. Ayun, oh. Woo! Yun yung bangka na sinasakyan namin ngayon. Grabe, ang ganda magpalipad dito ang drone. Ganda. First time, Richard. Woo! Oh, ayan, yan yung family ko nandun sa lansya na sinakyan namin. Grabe, ito yung mga shell dito, Ang ganda dito. First time ko makakita ang ganito. Tapos first time kong makatapak sa ganitong lugar na lumabas sa kalagitnaan ng karagatan. Kasi dahil nga yung tubig mababaw pa. Para kaming nasa isang isla sa parang sabihin kong Kalagwas. Ayan, kasi nasa gitna kami. So doon kami galing, papunta kami doon. Ayun, oh. Ang ganda dito. Ayan yung anak ko. Ayan, So ayun, papunta kami doon sa may seawall. Nandun yung sakyan namin. So pauwi na kami ng aga. Ito si Richard. Ayun, magandang umaga. Magandang umaga sa inyo. Papa Richard to. Followers, Papay Richard to. Yan.